Mga kapispan, so bali customer po natin dito sa Orbis, kay Robert Cardinal. Na-deliver po namin na fingerlings po, ang size po niya is nasa 4 to 5. And eto na po. Kaso nga lang, pagka maglalagay po kayo ng fingerlings, wag daw po masyadong mataas yung tubig. Nakikita nyo po yun. Kasi maaaring tumalon po yung mga alaga nyong fingerlings. Ayun po, isa na namang matagumpay na delivery po ang nagawa natin ngayong araw. So si Sir Robert Cardinal po sa bayan ng Orbis, Tondo, Pangasinan ay na-deliveran po natin ng 1,500 fingerlings. So kung mapapansin nyo po, ang concrete pan na yan ay dati pong kulungan ng baboy na ngayon ay converted na po sa concrete pan. So yan. So meron silang tatlong butas sa concrete pan. At ang una muna namin nilagyan dito ay ang isa pang butas lang kasi doon po lahat ng 1,500 fingerlings, and then ang gamit po ng dalawang extra pa is after 1 month mag-sorting po sila dahil hindi po natin maiiwasan na may mga fast grower. So kailangan pag kayo po ay nagsimula sa ganitong negosyo ay mayroon po kayo laging extra na butas. So ito po yung ating mga masisiglang fingerlings. So ito po ay nung inangat sa lupa, na treatment pa po ito ng kapispan. Kaya pag deliver sa inyo, mga malalakas na fingerlings lang po yung makukuha nyo. Isang ganon, isang pakain. Isang pack ng molo. Opo. Oo, yung mababa na pack. Opo. Tapos mamayang umaga, hapon po yung pagpapatay. Umaga po, isa lang sa hapon. Bali, bali dalawa. Pero ngayon po, hindi mo na sila pakainin. Kasi Unang umaga. bukas na lang. Hapon. Okay. Yung nakakuha kayo. May shot, tapang pagkuhan tamay siya na. Sino po nagawa? Morning ba yung pag-overflow? Opo. For 1 month po yun. Every morning? Opo, for 1 month. For 1 month? Yes. Mga 30 minutes or 15? 20 to 30 minutes. 20 to 30 minutes. Okay. Every morning. Okay.